We're back sa Let's Talk Season Ender na po tayo, and of course sa ating kasama ngayon, walang iba kundi si Senator Cheese Escudero. Senator, let's talk about itong bill na you authored, the so-called Senate Bill number 2817, or an act defining and penalizing enforced or involuntary disappearance. So, could you tell us about this? Ito yung nag-a-address dun sa problema ng desaparecidos. Kung maalala mo, nung panahon ng martial law. Ito yung mga nawawala na lamang, hindi mo alam kung buhay pa o patay, at hindi makita man lang ng pamilya yung bangkay kung patay na. In recent history, ang pinakabantog na kaso ng desaparecidos ay yung kay Jonas Burgos. Na hanggang ngayon hinahanap pa ng kanyang nanay na si Ma'am Edith, yung kanyang anak. Buhay ba o patay? Kung patay, okay lang. Basta nais niyang makita yung bangkay ng kanyang anak. Yan ang sinisikap na ipinalize nitong batas na ito. And one of the features of this would be to require government to do three things. One, i-publish at i-submit sa Kongreso at Commission on Human Rights ang listahan ng lahat ng detention facilities sa buong bansa. And number two, the law declares it illegal to maintain a detention facility outside of that list. Number three, in addition to the list of detention facilities, kailangan isumite rin nila on a monthly basis kung sino-sino at ilan yung nakadetain sa kada detention facility. Ilang babae, ilang lalaki, anong mga pangalan nila. And they should submit that on a regular basis to both Congress and the Commission on Human Rights. Upang sa gayon, ay kung sino man ang may kamag-anak na tingin niya dinampot, dinugot o inaresto ng isang law enforcer yung kanyang kamag-anak o mahal sa buhay, alam niya kung saan pupunta, alam niya kung paano may exhaust lahat ng remedies na mahanap yung kanyang anak o kamag-anak. At anong benefits na makukuha ng kamag-anak or mga kaanak? Well, at the end of the day, it's the satisfaction of knowing. Nasaan yung anak ko, nasaan yung mahal ko sa buhay, buhay ba siya o patay. Ang isa sa pinakamasakit na pwedeng pagdaanan ng maski na sino, sana never natin pagdaanan yan, yung hindi mo alam kung nasaan yung mahal mo sa buhay. Hindi mo alam kung buhay o patay, hindi mo alam mag-move on na ba ako, maghihintay pa ba ako, baka biglang pagkalipas ng 5-10 taon, nandiyan pala. Masakit yun. It's the fear of the unknown, and it's basically the danger of not knowing that we are trying to avoid and prevent. Yeah. What about so yung reaction mo dun sa sinabi ni IMF Chief Christine Lagarde na patawan ng tax and text messages? OA siya, sa totoo lang. Bibisita lang sa rito, magbibigay pa siya ng sakit ng ulo. Hindi dapat yun. Against ako doon. At kung may gagawin man ng gobyerno sa text o sa cellphone, ayusin nila yung serbisyo. That's true. Huwag nang buwisan, ayusin yung serbisyo. Pagandahin yung signal, bawasan yung